This is kilometro 8. Paculto Carolina. Robert Chabot. Tapo. We're doing a recording again. Hintayin ko lang yung kasama ko. Pero papasok na ako. Ha? Ano ba? Ayun. It's Monday. Walang pasok kaya libre yung oras. Hindi pa namumunga yung avocado. Dati last year, merong bunga. Dito ako mag-iitan. Tao po! Sayang naman ng langka. Tabi-tabi po. May kawainan pala siya dyan. Eto. Hi! Sayang naman. Sayang naman yung langka. Very early ba ko? Ha? Wala silang pasok eh. Pasok na po ako. Ako pa lang talaga. Ganda naman. Nag-edit po siya. Gabayin mo siya. Huwag mo siyang hayaang matukso dahil sa pagsisikap niya para matustusan ang pagpapagamot ng aming anak. Kahit pa marami ang tutol sa pagmamahalan at pagmamahal. Kahit marami ang tutol sa pagmamahalan namin dalawa. Kung ano ang nagpapabagabag ng kalooban mo. Naku, alugod. Banig ni Lola. Random 3. Banig ni Lola. Kung minsan, may mga bagay talaga sa nakaraan na hindi natin makalimutan dahil may kwento itong nagpapaalala sa atin. Tulad na lang ng banig ng lola ko. Ako si Windel. Magandang araw po sa inyong lahat. Sisimulan ko po ang kwento ko sa part na uling araw na ng lola ko. 22 ako nang mangyari yun. Nakaratay sa banig ang lola ko habang iniiyakan siya ng kanyang mga anak, kabilang na ang mama ko. Ako man ay naiiyak din. Dahil siyempre lola ko yun. Kaya lang mas pinili ko na lang na itago ang mga luha ko. Nung mailibing si lola, ay kami na ang tumira sa bahay niya na dati ay pinagbabakasyonan lang namin. Maraming antik na gamit si lola, pero ang nakatawag ng atensyon ko ay ang koleksyon ng mga banig.